Hello mga lodi, yari na sabak ko inda siya. Video ko biyaon lodi magpa-prank ako sa magulang ko. Kaya mabuha day sabak mag-prank bang din ako. Pasahin din ako high blood. Kasi prank ko inina ko yung pagtawangon buko na ako. Kaya hindi ko kaya mag-prank bang din ako. Mga lodi sa biyaon. Yari sa natug biyaon na lambilik ko. Sa iniwan ko dumini. Yari sa iba anak na natug alambilik ko. Pwede na kaingatan pangatin niya kasi natug na ako. Kasi kimukulang ako kayo naisipan ko ipaprank ko siya. Ininangon ko diya. Panggap ako biya. Siura na ako. Pero di ako pwede biyaon makikok pasayat to siya lang. Inanak niya yaturay sa balaw marig niya. Hindi ako pwede magibok biyaon mga lodi. Siya nakamudi pwede kumain tingog ko baka ako kadunguan sinanak niya. Wala din na ako pagkaway siya di magtag na kita niyo. Kaya ayaw na kita na magpaluhay. I-prank na natin magulang ko. Let's go guys! No. Yato siya nagtaray. Iwan anak niya pero tulas. Yaw na magulang ko. Iwan anak niya. Natog na sila sa inanak niya Marites. Way panag. Panag ko kulang na yung kamagyo. Diyaon maglawag ako pangano butangon ko in camera ko. No. Di na lang sa iton ko aring live ko. A few moments later. A few moments later. Saksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain.
Hoy, hoy. Uy! It's a prank. He tried it. Yung gawin. Hindi ko kaya Nandiyan may kinape. Bisan ko savings nga. Ano yun? Tumuli na si Moyang. Magkakape pa si Moyang. Hi! Intingog ko sambil biyaw, di pa okay. Kana di pa makalangin mga recording niya. So, nag-vlog na ako, nag-prank ako. Takedot ka da? Takot kasi ako makawag-tawag ka kaya katawag-tawag ka. Sabi na sakit yung siya ka. Nagulat ka? Ah? Ano yung feel mo? Wiki ka makita bang mas akka? Muro-muro. Sika. Ngara-ngara isinon. Pinogpogan ni kasi kwen. Kanasong ni ko sumay. Tidak may mo sa sin. Kepenan. Oh, Sandi kita deh, saya nanti ada lagi. Bisang biatul mga lodi, yadto nakita niyo na sana nag-enjoy ka mga prank ko yadto. Kita niyo na inistasin magulang ko kay na pa. At sinipa ko kemot-kemot lain. Okay na matug na kita niyo labi na lang sa kamputag 8. Labi na lang sa kamputag isa matug na kita niyo. Bye-bye!